Ah, Happy Sunday po sa inyo mga boss at God bless po sa atin. Ngayon po linggo ni tayo bibiyahe, pupunta po tayo sa aking pinsan. Ay tayo namimiss ko na yung pinsan ko, pupuntahan ko. So marami daw siyang sili ngayon mga tol. So hingi tayo ng sili. Yung sili nila tol, ibang klase. Mamaya tatanong ko kung anong tawag doon sa sili nila. Oo, yung malalaki siya eh. Parang hindi sa ating galing yung sili na yun eh. Ano daw siya, maanghang daw yun. O kaya, mamaya boss, papakita ko sa inyo yung sili. Punta natin yung aking pinsan. Siyempre, mapapainom tayo. Okay mga boss, mamaya ulit, papakita ko sa inyo. Thank you! Ito ako sa pinsan ko. Marami ditong sili na... Ano tawag dito sa sili nito, pinsan? May sili dito, marami na yung anong sili to? Ito, oh. Dami, oh. Ayos, dami. Ayun, dami pa dun, oh. Ayan, oh. Ano to guys, mahanghang ito. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Guys, ang tawag daw dito siling demonyo. Kasi maanghang eh. Ano? Guys, dami. Napasyal ako dito sa pinsan ko. Dami nilang dito, siling demonyo. Yeah. Mamaya magdala ka dyan, oh. Magdala ka dyan, oh. Ayun, oh. Marka demonyo. Ay, siling demonyo pala. Yung mayari naman, siling makajus naman ito. Guys, dami nilang halaman dito. Ayan, oh. Diba? Oh. Mayaman tong pinsan kong ito. Haba ng bahay, oh. Guys, ito lang naman ang pinunta ko sa pinsan ko. Ayan, oh. Marka demonyo. Alright. Sige na, kasama nga yan eh. Ito kay Cecil. Oh. Tapos, Mga guys, regalo sa akin nung pinuntahan ko. Kasayo. tapos isang supot sa anak mong dalaga. Doon na kasi pag mayaman. Tapos yung isa kay Cecil. Yung dalawang damit sa anak mong dalaga, yun ha. Oo, tapos ito, yung isang dyan, kay Cecil, tapos ito kay Cecil. Alright. Ito sa'yo. Okay guys, may regalo na ako. Oh. Yan na, kuha mo na lang mamaya. Luguro muna ka doon. Then, bukas yung taxi. Ah, Bukas yung taxi ko lagay mo. lagay mo mamaya. Maalala ko naman. Eh boss, medyo
ginabi po tayo at napainom po tayo at medyo malagihay po tayo. At thank you po sa aking sa inyong panonood sa aking channel. At subaybayan niyo po lagi at mag-subscribe po sa aking channel. Maraming salamat po. Thank you po. Maraming salamat po at God bless po sa inyo. Risya na po, medyo napainom pero okay po naman, kaya pa naman po. Thank you.